subscribe. At ito, nag-live muna po ako ng kahit saglit lang. Hindi ko po alam kung mag-update ako ng video ko ngayon na ginagamot o bukas na lang. Pero kung napadaan ka dito sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan, welcome po kayo, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa notification bell para lagi kayong update sa lahat ng video na content na ilalabas ko sa paggagamot sa Espiritu ng Diyos. At huwag niyo rin po kalimutan pumunta sa ginawa kong Facebook page na Tatak Albularyo. Apo Andiel. Maraming salamat po sa lahat at yung nagpapagamot. May kwento lang po ako sa inyo Kanina naggamot po ako. 3 yon. Kaso po, yung isa, hindi ko na po yun, kinuha na ko po ng video kaso gusto ko, pag bumalik sa 3 araw, talagang gagalaw na yung kamay niya. Na-aksidente po siya sa motor. Hindi ko magawang taktik ang gagamitin sa paghilot kung gagamitin ko po siya ng spiritual o hilos sa healing hand. Pero inutusan ako ng Panginoon Kristo na gamitan siya ng spiritual bago hilutin. Awa ng Diyos, yung kamay niya sa kanan, naangat niya na. Pero sinabi ko, gusto ko yung talagang gumagalaw ng todo. Pero i-update ko po yung video niyon. Hindi ko lang po i-upload mamaya. Kaya bukas. I-upload ko po yung ginamot ko kanina na binigyan ng taning. Magandang gabi po, Apo, watching for Star Samar. Magandang gabi din sa iyo, Sir Peter. God bless po sa inyo at mega shoutout sa Samar. May kukwento lang po ako. Ito, matagal ko nang ginagamit to. Matigas pa to sa palito. Ito ay itim na kahoy. Hindi to basta-basta napuputol. Meron akong ginamot kanina, 3 beses ako naggamot. 8 beses o 7 beses siya ginamot na maggagamot at magtatawas. Hindi daw makaya. Totoo po yun. Inaamin ko. Ay, tako yung dating bagito ko, aminin ko, nahihirapan ako ulit. Good evening po, kuya. Good evening din po. Ito po, nakuwento ko lang Sa tagal ko nagamot dito, 3 years ko na to ginagamit to, 2 years ka na. Ngayon lang to naputol. Pangit na senyalis po yun sa isang mong gagamot. Ibig sabihin, malakas, pwede akong saktan, patayin ng masamang espiritu o ang isang demonyong babae. Binigyan ng taning ang isang pasyente ko ng 1 buwan, mamamatay siya. Pero sabi ko, lakasan niya ng loob niya. Ginamitan ko po siya ng palito. Yung palito nababali po sa gitna. Kaya nagpalit ako. Pero hindi naman po ako naglalagay sa daliri na sobrang din talaga mababali. Nararamdaman ko mababali sa gitna yung palito. Kinabitan ko po ito kanina. Yung itinodo ko yung dasal, bumalik yung init sa gitna, naputol ito. Imposibleng maputol po ito. Hindi to basta-basta mapuputol kung mahina lang ang nakasapi. Maid lang ang ginagawa ko sa daliri. Yung po sinasabing totoo at may sanib po siya ng demonyo. Makikita nyo po yung pag in-upload ko bukas. O kaya mamaya kasi medyo humaba lang po yung pagkakipaglaban ko sa kanya. Isa-isa isang babaeng demonyita o demonyo. Pero awa ng Diyos, siya ay pinagbigyan ng Panginoon Kristo ay siya'y gumaling at siya'y nilalamig. Yun po ang totoo. Hindi po siya kinukulam, pero magaling po yung nagtatawa sa kanya. Nawala ng pag-asa at gusto niya nang mamatay. Pero hindi sukat akalain ng kanyang anak ay makikita po ko sa Facebook page na Tatak Albularyo. Nagawan po ng paraan ng Panginoong Kristo. Wala talaga imposible sa pong Nazareno. Siya'y gumaling agad. At nawala po ang kanyang pangingital, panglalamig at panghihina ng katawan. Medyo tumagal nga kami. Hindi ko lang napansin doon sa isa kong cellphone kung ilang minutes na po yun. Pero mahigpit po yun Hindi po yung basta-basta mapuputol ang stick ng gano'ng kabilis. Sir, nakita ko na po yung video sa Mindanao na kulto. Nakita niyo, sir? Saan po niyo nakita yon? Ayan meron dyan po palabas sa amin, Channel 7. Yung kinuha po yung bato ng patay, yung sa magpakilanman. Totoo po yun. Yun po ang sinasabi ko sa inyong bato. Pag nabigay po sa inyo ng isang manggagamot yon, napakalakas yung manggagamot. Pero alam ng manggagamot na gagamitin mo lang ang kakayahan sa kadiliman o sa kamunduhan. Hindi yung po pinahintulutan ng Panginoon Kristo. Di baling isama niya na sa kamatayan niya. Kaya yung sinasabi ko lang sa inyo,
kung ganito napuputulan kayo ng stick at ganun po kalakas ang pumapasok sa ganito katigas, hindi po to kahit pilitin ko po to. Oh, kahit ipit-ipitin ko po yan. Yan. Kahit bali-baliin ko po yan. Oh, sobrang tigas po yan. Oh, akalain nyo po nabali ng isang masamang espiritu. Paano po yung nabali na nakadikit lang? Wala pong lamat yan. Dahil dinadasalan yan. Paano niya nabali? Ibig sabihin, napakalakas. Dahil isang buwan binigyan siya ng taning at isang buwan mamamatay na yung tao. Ganun po binigyan ng pagkakataon ng Diyos. Nanalangin sila at binigyan sila ng manggagamot. Hindi po ako naggamot, kundi ang pong Nazareno. Sa awa ng buhay, siya'y malakas na. Sir, totoo po ba yung kulto? Yes, totoo po yun. Totoo po yun, Bernadette. Totoo po ang kulto. Pero sila ay may kahinaan din. Sila ay mga tao din. Katulad natin. May hangganan din po kapangyarihan nila. Kaya yung iba, kaya inisip nila kahit papel pag ginagamit mo, krus pa, pag naputulan ka ng gamit ng isang manggagamot, ibig sabihin po nito napakalakas ng demonyo. Pero masaya po ako dahil nakaligtas na naman tayo ng panibagong buhay. Uma-upload ko ito mamaya, salamat. Kung hindi, bukas na lang. Kasi ang dami ko pong ginamot kanina. Pero masaya din po ako sa isang lalaki. Umangat yung kamay niya, pero hindi ko na po yung upload. Kasi 3 days public yun. Kailangan pa maayos pa yung buong katawan niya. Para masayaw niya ng buong katawan, yung braso niya. Makikita niyo lang po yun. Kaya nakikipagkwentuhan lang ako sa inyo. Kaya hindi po nasusukat sa papel. Krus, pag malakas talaga, kaya mabali ito. Itong stick na ginagamit ko minsan sa daliri, pag malakas ang nakasalim sa isang tao, mababali po ito kahit ganito katigas. Mababali po yan. Wag lang po ito, mahirap na ito baliin. No? Yan. Yan po. Minsan ito lang po ang ginagamit ko. Tsaka ito. Manipis lang naman po ito. Yan. Makinis po yan. Hindi na po nila kayang baliin ito. Pwede mangyari po yun. Pero hindi ko sukat akalain na kaya niyang baliin itong ginawa ko. Hindi ako mapaniwala mababali ito sa daliri lang. Yan, nakadikit lang. Imposible po yun. Dahil kinuha ng Panginoon Kristo sa kamatayan ng isang tao. Kaya, yung mga, yun po ang totoong mga kinukulam o mga sinasaniba ng mga masasamang espiritu. Kasi yung iba, katulad ng pasyente, yung iba, gusto ko sa paggagamot kaya mabusisi ako. Katulad po yung darating bukas ng taga Bulacan. Siya'y binigay sa akin ng isa kong pasyente. May babae po yun. Ginamit ko muna pong i-medium ang kanyang kapatid. Nagsalita po ng babae. Pero lalaki po yung ginagamot. Pero darating po siya kasi mahirap po gamutin sa online kasi sumobra payat niya agad. Pero pinagbigyan siya ng Diyos at bumalik yung lakas niya. Pero hindi ko lang po alam po sa banda to sa Bulacan. Pero darating po siya bukas. Sana tuluyan na siyang gumaling. Kaya sabi ko sa kanila, kung kayo ay nagpapagamot sa online, kaya ko rin naman po kayong gamutin. Pero mas maganda po yung personal kasi malaki pong advantage ng paggagamot sa personal kaysa sa online. Maganda po na hawakan kayo at nabiblessing kayo ng Panginoon Kristo. Kaysa sa mahirap po papasukin ang utak do sa baso para lagyan ng bisa para mainom ito ng mga tao. Pero gumagaling naman po. Pero mas importante talaga nabiblessing. Yung alam po, napakahirap lang talagang pumunta dito sa pandemic dahil sa nangyayari sa atin sa mundo. Yun lang po na makwento ko lang sa inyo. Ano lang po ako sa inyo, nakipagkwentuhan lang. Papalipas lang po ako ng oras at masaya lang ako. Kahit punutulan ako ng isang demonyo ng isang stick, gagawa na naman po ako nun. Napakalakas ng minsan, pero lagi tayong magtiwala sa Diyos at lagi tayong manalig at manampalataya. Huwag po tayong mawawala ng pag-asa. Lagi lang po tayong manalangin sa Panginoon. At nagpapasalamat po ako sa inyo. At nagpapasalamat din ako sa mga taong nakapanood sa Facebook page ko.
2 buhay at 1 buhay tayo naibasan na kanyang sakit at binigyan siya ng taning at ngayon siya'y gumaling na. At yun po yung ma-upload ko. At ganoon din po yung na-aksidente, nahayos na po ang kanyang braso at naibalik po to sa dating posisyon. Minsan nakakaawa sa pasyente kung ano man nararamdaman nila. Nararamdaman ng puso ko yun. Masaya ako sa nagagamot sa binibigay ng Panginoon Kristo sa akin. Masaya din ako sa pagtutulong sa aking kapwa na walang kapalit. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin sa pagla-like at pagsusubscribe. Dahil dumadami po yung pasyente ko at dumadami din po yung mga santo ko na medyo matataas po ang presyo. Maraming salamat po sa lahat. Dati ang santo lang ang dala-dala ko kasi liit lang ng baso. Pero ngayon po nagpapasalamat ako sa lahat na nagbigay niyan. At nagpapasalamat ako una sa Diyos. At nagpapasalamat ako sa lahat na gumagaling na kahit ako nahihirapan o bakit nagugulat bilang instrumento ng Panginoong Jesucristo, bilang instrumento ng Pong Nazareno. Kasi ang sinusugo ay si Jesucristo lang, ang Diyos Ama sa langit. Siya ang kauna-unang sinugo ng ating Ama. At siya lang ang dakila't makapangyarihan. Lahat ng mga manggagamot, tayong lahat ay instrumento lang ng Diyos. Masaya po ako. At saka yung may nagtatanong pala sa akin dyan sa personal account ko, bawal daw po bang matulog pag ikaw ay magsasayang ng krus? Sabi daw ng manggagamot na pinupunta nila. Sagot ko sa kanya, isa lang. Dahil nanonood naman po siya dito minsan. Bakit? Sinabi ba ng Diyos na huwag ka manalangin pag ikaw ay matutulog o magpapasalamat sa lahat ng biyaya? Wala naman sinabi ang Bible. Ako nga 3 beses ako nagdarasal sa isang araw. Alam ko naririnig niyo po ako. Sinabihan pa ako ng Panginoong Kristo bago niya ako pinadala sa Pampanga na huwag ka makakalimot sa panalangin. Pero hindi niya naman sinabi sa akin na linggo-linggo magsimba ka. Huwag ka rin makakalimot, makapasok sa tahanan ng aking Ama upang basbasan ka niya. Yun ang sinabi niya sa akin. Pero yun nga sinabi manalangin ako at huwag daw ako makakalimot. Ngayon, kung nagpapagamot kayo at nagtanong kayo sa akin, sabi ng manggagamot nyo, huwag daw magsasayang ng krus bago matulog. Ako nga ginagawa ko po nga yun. Nagpapasalamat sa Panginoon Kristo at nagiging payapa ang tulog ko. Kung kayo ay pinagbabawalan niya, wala rin akong karapatan na husgahan siya. Nasa sa inyo na kung susundin niyo siya. Pero sabi niyo, kakaiba daw ang paggagamot ko. Maraming salamat. Pero siya yung una niyong maggagamot. Malaya po kayo. Sinasabi ko lang ang pawang katotohanan. Ang gusto ko lang sa paggagamot ay makatulong sa kapwa at maging totoo. At gusto ko lang malaman ang katotohanan kung talagang kinukulang mo, sinasapian ng tao, sinasaniban ng mga masasamang espiritu. Hindi ako humusga o bumibitaw ng salita na hindi ko napatutunayan. Minsan dalala ng emosyonal, galit sa puso, kung ano nung iniisip na kinukulang. Kaya nga sabi ko sa Panginoon Kristo, kung bibigyan mo ako ng pasyenteng nararapat para sa akin, yung totoong kinukulam na po Ama, yung totoo talagang sinasaniban. Ayaw ko po maghula-hula sa paggagamot. Ayaw kong sabihin bumitaw na kinukulam at malakas ka. Malakas ang tao o nangungulab sa kanya. Walang lalakas kaysa sa iyo, aking Ama. Dahil ako ay pinadala mo, magtitiwala ako. Kaysa sabihin ko malakas yan, ang mga makukulam may mga tao lang yan. Nagdarasal din sila sa kadiliman. May kahinaan din sila. Ang mga demonyo ay walang kahinaan dahil sila ay nagsasamba sa kadiliman at mga espiritu sila. Ang mga makukulam ay gumagamit lang sila ng parang mga manika o gumagamit sila ng mga engkanto, duwende o laman lupa, elemento. Yun po yung may mga subot, ganun din po yung mga mambabarang at gumagamit din po ng mga hayop. Pero po yung mga demonyo ay hindi sila gumagamit. Kaya nilang pumasok kahit anong oras at gusto nila. Sa isang taon, lalo ito ang taong ito ay hindi nagdarasal at hindi nagtitiwala sa ating Ama. Yun po yun. Kaya kung kinukulam ang isang tao, madali lang naman po yung malaman.
pumapayat, nagbabago po ang kanyang pakiramdam, nagbabago po't wala po siya sa panlasa sa pagkain. Iba po yung sinasaniban. Sa panaginip, tinutokso ka. Malaki pong advantage ng kinukulam at mga sinasaniban o na elemento. Kahit sino manggagamot na may basbas ng Diyos, kakayanin na yun. Pero kung hindi nyo naman po talaga nakakausap yung pasyente kahit nagagamot, ang importante dito, ang gumaling siya. Kung ayaw po paintulutan ng Panginoon Kristo na papasukin sa kaloob ng katawan ng tao, hindi ko sinasabing mahina kanyang spiritual o spirito. Hindi pinapahintulutan ng Panginoon Kristo na pumasok sa taong ito. Kasi bakit po? Sa palagay ko, kaya hindi nakakausap sa iba at basta lang sila gumagaling at binibigyan ng himala ng Diyos. Ayaw ng Panginoon Kristo na marumihan ang kaluluwa nito. At gusto niya tanggalin na lang at itaboy. Kaysa pipilitin mo, importante gumaling at tumayo ang tao. Parang katulad lang po yan ang ginamot ko kanina yung kamay na hindi ko magalaw. Hindi ko na po kinausap. Tinodo ko lang po ang lakas at kapangyarihan at ituon sa kanya. At uminit po yung phosphor at stick. Yun, saka gumalaw ang kamay niya. Pero kung sasabihin na naman yun, kinulam. Hindi po kulam yun. Minsan hindi po yung totoo. Wala pong kinukulam ang mga mata ay nakadilat. Tapos tinitingnan ka lang ng diretso. Alam niya po at naririnig niya yung mga sinasabi niyo. Kaysa po yung dumidil at pinipilit niya mata niya at hindi niya pumadil at pinipikit niya ulit. Yung po mga totoong kinukulam na hindi niya po alam ang kanyang ginagawa. Yung pinidilat at ayaw pumadilat, tapos pipikit na naman ang mga mata niya. Yun po ay nakokontrol. Kaya po sa dikat ng mata at alam niya yung ginagawa mo, hindi po siya kinukulam. Yung iba po dala lang yun ng galit at emosyonal. Kaya nga po hindi ako naniniwala ang mga makukulam ay umaabot ng 30, 40, 60, may aswang, may maligno pa. Ang isang duwending itim nga nakakapagsalita ng 6 na 7 boses hanggang 8 po Hindi po nila alam yun. Ang duwending pula nga po, hindi nyo pa alam, mas magagalitin nyo kaysa sa duwending, mas delikado po yun sa duwending itim. Kaya po nila mag-ibang boses kahit bata. Iba-ibang anyo. Mapangling lang po sila. Doon po na iba na isahan. Kasi kung kinukulam ang isang tao, wala po siya sa ulirat niya. Dapat malaman mo kung sino ang nagtatrabaho sa kanya pag kinukulam. Pag sinabing kinulam, automatically hanapin mo ang nag-uutos o kung wala siyang inutusan, marunong siya. Kailangan mo mapatanggal yon. Kahit mahuli mo yung nag-uutos, hindi mo naman mahuli yung nagdarasal sa kanya, wa-effect po yun. Hindi siya gagaling ng todo-todo. May iwasan pero bukas babalik ulit. Dahil alam namang kukulam na nagpapagamot ka sa isang spiritist, sa isang manggagamot na meron ang kinakakayahan. Yun po yun. Isa yung nagpapagamot na sinasabi ganyan-ganyan. Kasi alam niyo po, mahirap maghula-hula sa paggagamot. Maganda yung totoong sinasabi. Kaya nga po ako mabusisi magtanong kasi gusto ko lahat malaman kung totoong kinukulam siya. Bago ko ginagamot ang pasyente ko, sinasabi ko ang totoo. Baka ikaw may galit sa puso, meron ka bang ganyan, naiwanan ka pa ganito, o may dinadamdam ka, may galit ka sa lahat po yung kailangan malaman. Hindi po yung basta't salang lang ng salang. Paano kung may galit lang po siya sa kapatid niya, sa kapitbahay niya? Sasabihin, kinulam ka ng kapatid mo. Siguro naman yung kapatid mo, kahit anong galit sa'yo, hindi niya matitiis yun kung nagagalit siya. At hindi niya magagawa yun. Oo, pwede magawa ng ibang tao yun. Pero hindi naman po lahat. Kinulam ka ng kapitbahay mo. Porkit nag-away lang kayo, kinulam ka. Pwede ka niya pong mausog kasi may tao pong mag-uusog na malakas po talaga. Kasi kung alam niyo mo naman ang sinasabi mo at naririnig mo lahat, hindi po yung totoo. Ang importante po doon ang panalangin at pagdarasal. Yung po ang pinaka-importante natin. Pinakamalakas na sandata
ang panalangin at kapayapaan at pag-ibig ng Diyos. Kasi kung wala tayong pag-ibig at wala tayong kapayapaan sa ating kaluluwa, hindi mo magagamit ang kapangyarihan ng aking Ama na Panginoon nating lahat. At hindi mo mapapasuko ang iyong kalaban. Dahil alam niya sa sarili mo, alam niya ng kalaban mo na ikaw ay hindi pa humingi ng kapatawaran at hindi ka pa marunong magpatawad. Kaya nahihirapan hulihin ang isang mangkukulam na may subo o anuman tong nilalang na masama. Dahil alam ng masamang espiritu ang kahinaan ng tao. Kailangan makita niya ang kapayapaan at pag-ibig. Dahil yun ay binigay ng Diyos sa atin. Maging totoo tayo sa sarili. Tapos yung may nagtatanong pa pala sa akin, mabuti naalala ko to. Yung ginagamit pong medium, wag po minsan ginagamit ang medium ng isang tao. Alam niyo pong bakit? Sa dami ko na pong experience, kahit hindi ko na isangkalan dito ang lola ko at lolo ko. Minsan nakakalimutan po isarado yung sa ulo. Pati yung ginagamitan yung medium napapahamak po. Hindi po sila nakakatulog ng gabi. Binabangungot po sila. Sinasaniban po sila ng iba-ibang mga elemento at ligaw na kaluluwa. Kasi marunong ka magbukas, di ka marunong magsarado. Kawawa naman po yung pinapasukan yung medium. Nangihina at pumapayat po sila. Gumagamit lang ako ng medium kung kinakailangan lang. Gumagamit po ako ng medium sa isang tao kasi para mo na siyang kinukulam. Pinapakalaman mo ang kaluluwa niya. Dapat ang kaluluwa niyo ay tao, ang Panginoong Kristo lang ang may-ari at ang may karapatan lang din yung tao, may-ari ng kaluluwa. Ginagawa ko yon kung kinakailangan. Kasi bakit po? Bakit mo papapasukin sa isang kaluluwang isang pasyente mo na hindi mo mapapasok? Huwag na pong gawin nyo. Kasi wala naman po talagang pumapasok doon. Kahit anong pilit mong dasal, mabuti kung umiinit yung stick, okay po. Siyang gamitin nyo pong tagalinis yung katawan niya. Linis sa spiritual tawag doon. Pero kung gagamitin mong medium para pilitin yung kausapin, kawawa po yung taong ginagamitan ng medium. Di ba po mahal na Santo Niño? Kasi dahil po ang medium ay delikado po yun. Kawawa po yun. Hindi lang po nila alam yun kasi marami rin po akong natutunan sa mga matatanda manggagamot. Hindi lang sa lolo ko, hindi lang sa lola ko. Ang medium po kasi ay sobrang delikado para gamitin to sa ibang tao. Pag ito napapasok mo at ginamit mo to araw-araw, mangyayari doon, Mamang Serbetero, Mamang Seryoso Idol, Mama, magandang gabi po sa inyo. Mega shoutout po. Yun po ang sinasabi ko. Kaya wag yung iba nagagamit ng medium, minsan napapahamak po yung medium na ginagamit nila. Nanghihina ang katawan nila, lalo pong wala pong subo at walang protection sa katawan. Nagiging matanda ang mata niya, nanlalabo ang kanyang mga mata, nagkakaroon siya ng eye bag. Yun po yung ginagamit ng medium. Kailangan po yung medium na ginagamit, marunong po siya magtaboy o magproteksyon sa katawan niya. Malaki pong advantage pero importante ang medium. Yun lang po ang magpapatotoo na magsasabi ng katotohanan na wala siyang alam. Pero yung iba pong sinasaniban po ng mahal na ina, mahal na Santo Niño, katulad yan yung mahal na Santo Niño yan, nasa likuran ko. Tapos sasabihin, sinasaniban ako ng mga Santo Niño, huwag po kayong maniniwala. Kahit tampong Nazarenong humahawak sa akin, hindi ko po pwedeng sabihin na sinasaniban niya ako. Ang kamay niya ay kamay mo. Ibig sabihin po yun, binasbasan niya ito para makapagpagaling sa mapagpalang kamay ni Jesucristo. Pansamantalang siyang naggagamot at nagbibigay ng kapangyarihan sa kamay ng isang manggagamot. Tamsak na po, Idol. Salute po ako sa mga manggagamot. Isa kayong manggagamot na totoo. Maraming salamat po, sir. Yun lang po yun. Yun lang po ang pinapaliwanag ko sa inyo. Kung sasabihin, marami na po akong experience na ganyan eh. Sinasaniban ng mahal na ina, hindi daw po totoo yun. Kasi
Hindi basta-basta pumapasok ang mahal na ina sa katawan ng tao at ang mga Santo Niño. Kawawa po yung nagiging medium. Bakit? Sigurado mo po ba ang Panginoong Kristo yun ang sumanib sa iyo? At sabi niya, ako ang mahal na ina, ako ang mahal na Santo Niño, ako ang magpapagaling dyan. Bakit hindi na lang siya ang maggamot sa taong yun dahil siya ang sinasaniba ng Panginoong Kristo? Bakit gagamit ka pa ng isang instrumento ng Diyos, tapos gagamit pa ako ng isang medium at sasabihin niya na siya ang Santo Niño at mahal na ina? E di mapalad yung sinasaniban dahil nakikita at binigyan siya ng kapangyarihan para makapatulong sa kapwa, ginawa siyang instrumento. Hindi po ako naniniwala sa ganun. Kasi kung ako, sasabihin ko sinasaniban ako ng Pong Nazareno, may kleng-kleng po ang utak ko. Sinilyuhan niya lang ang aking kamay at sinabi niya sa akin, ako ang magagamot, magtiwala ka sa akin. Ako ang hahawak sa kanila, hindi ikaw. Ipatong mo lang yung kamay mo at banggitin mo lang ako. Dahil ako naman ang nagagamot sa mga tao, hindi ikaw. Yun lang ang sinabi ng Diyos sa akin. Sinabi lang ng Pong Nazareno yun. Sinilyuhan niya lang yung kamay ko. Yun lang ang sinasabi niya. Huwag lang ako makalimot sa pagdarasal at manalangin ako dahil nandun ang sandata mo at panalangin. Kaya yung sinasabi ng iba, ganyan-ganyan, di po talaga ako naniniwala. Pasensya na po kayo mga nagtatanong sa akin. Wala po akong tinatapakan o sinisira dito. Sasabog po tayo pag sinaniban po tayo. Dahil ang kapangyarihan natin ay nasa puso natin. Nasa puso natin, nandyan si Jesus Kristo. Alisin lang natin kung ano pumapasok na masama sa atin. Wala pong problema kahit papel pag ginagamit mo, krus pag ginagamit mo, stick pag ginagamit mo. Maging totoo ka lang at bibigyan ka ng kapangyarihan ng Diyos. At huwag mo sasabihin na ikaw ay sinugo ng Diyos. Instrumento lang tayo. Ang sinugo ay si Jesus lamang, ang dakilang tagapagligtas natin sa sanlibutan. Pwede pang sabi mo, iniluklok lang ako ng Panginoong Kristo sa ngalan ng Pong Nazareno upang maglingkod sa Kanya, upang maglingkod naman para sa katulad kong tao. Mas maganda pang sabi niya. Ako ayoko na tinatawag akong sugo na nahihiya ako sa aking ama dahil hindi ako Diyos, tao lang ako. Minsan nga gusto ko tinatawag lang ako ng pangalan ko. Kasi ang master at maestro ko ang aking ama na Panginoon nating lahat. Tayong lahat yun. Siya ang pinaka-maestro natin at master natin at sugo natin. Ang sinusugo ng Panginoon Kristo ang mga anghel lang na hindi nakikita ng normal na tao. Maging masaya lang po tayo sa paggagamot. At kayo din, sinasabi niyo sa akin, inudyukan kayo ng manggagamot niyo na bawal po magsign of cross habang natutulog, nasa sa inyo pong pasya. Marami na po akong narinig sa pasyente kong ganyan. Marami na rin po akong narinig sa iba-ibang ganyan. Hindi po ako basta naniniwala. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, tuso si Satanas. At hindi po ako naniniwala na sumasanib. Kung sumasanib ang Panginoong Kristo, mahal na Santo Niño, mahal na ina, bakit hindi siya ang maggamot? Hindi yung taong nag-uutos sa kanya. Ibig sabihin, mas makapangyarihan pa yung sinasaniban kaysa yung manggagamot ay sinasabing, ikaw na po ba yan? Bakit ka pa nagtanong? Kung sabihin ng demonyo, ako na ito. Bakit mo ako tinatanong? Kaya mo nga pinapalaya sa masamang espiritu, tatanungin mo pa siya, ikaw na po ba yan? Dapat maramdaman mo to. Kuya, tanong ko lang po, kung sakaling mawawala kayo sa mundo, kanino po yung pupuntang kapangyarihan mo manggagamot? Salamat po. Hindi ko to ipapamana sa aking anak. Gusto ko ipamana to sa kasing hirap ko rin. Yung sa sabsaban din nakatira. Dahil alam ko sa sarili ko na uudyukan ako ng Panginoong Kristo. Dahil siya ay dumating sa pagmahihirap. Kasi kung isasalang ko to ang batong nasa puso ko at iluluwa ko to at kukunin to ng isang tao, siya ay karapat dapat. Sana ko ayoko.
Ang hinihiling ko lang sa Panginoong Kristo, makatapos lang siya ng pag-aaral. Pangalawa, may takot sa Diyos. Una, may takot sa Diyos, makapagtapos lang siya pag-aaral at tumulong siya sa mga mahirap. Ang kapangyarihan ko ay yung bato na sa katawan ko, yun at totoo kong kapangyarihan. Wala sa medalyon ko. Lumalabas lang to. Kusa. At ang mga anghel na binigay ng Panginoon Kristo sa akin at mga gabay at mga anghel ko, papalitan yon at may ibibigay ang Diyos. Pero dadaan ka muna sa pagsubok. Isang buwan kang hindi matutulog. Isang buwan kang makikipaglaban sa mga demonyo. Pipilitin nila tong agawin sa'yo, ang batong itong nasa katawan ko. Dahil gano'n rin naman nangyari sa akin. Maraming beses akong gustong patayin ng kalaban ko. Pero awa ng Diyos, hindi sila nagwagi. Kung kanino pagdating ng panahon. Pag ninaka mo naman tong bato sa puso ko at namatay ako, hindi mo naman to makikita. Abraham Lee, kamusta na kayo, sir? Mega shoutout dyan sa ibang bansa, sa USA. Gandang gabi po, Sir Andiel. Magandang gabi din po. Ay, hindi pala. Abraham Lee pala, Costino. Taga-ano pala yan? Tugigaraw. Sorry. Dalawa kasi pangalan nyo eh. Doon sa kakilala ko. Taga-ano pala kayo? Tugigaraw. Mega shoutout po dyan. Thanks po sa pagsagot, kuya. Maraming salamat sa iyo, Di Guzman, Christian. Kasi hindi ko rin po ito basta pwedeng ibigay sa anak ko. Dahil alam ko, hindi niya ito magagampanan. Marami pa panahon na para bigay ko to sa mga mahirap. Pag wala akong makita, ang sabi lang ng Diyos sa akin, wala ka natipuhan. Isuko mo at pumasok ka sa tahanan ko. Kasi galing naman to sa Kanya. Antayin ko na lang mamatay ako. Bahala ng Panginoon magbigay kung kanino niya to ibibigay dahil yun naman po ang nararapat. Dahil nga ako, binigyan niya ako ng Pong Nazareno, 37 years niya ako hinintay bago ako nagkaroon ng kapangyarihan. Bahala na po siya kung sino po ang pipiliin niya. Dahil siya naman po may karapatan ng kapangyarihan at pinagkaloob niya sa akin. Kaya nga sinabi ko sa inyo kanina, meron akong ginamot, na-aksidente siya ng motor, 3 weeks na siya at hindi gumagalaw. Hindi ko magawa kung anong taktik ang gagamitin ko, kung hilutin ko ba siya, dahil sisigaw siya para kang binunutan ng ngipin na walang anesthesia. Ginamitan ko siya ng stick at posporo lang, itinuon ko lang lahat ng kapangyarihan doon kasi pag ginaganon ko to, sumasakit ngayon, gumalaw na. Pero hindi ko po siya na-upload. Gusto ko pagbalik niya ng 3 days sa Lunes, kasi gumalaw na po yung mataas kasi ganyan lang pong galaw. Gusto ko yung nagaganon niya na. Isisingit ko po yung sa pag-upload ko sa YouTube. Pero yung ginamot ko kanina, nabalian ako ng, di ko to sukat na kaya nabalian po ito ng malakas na masamang espiritu at binigyan ng taning ng 1 buwan na lang. Salamat sa Panginoong Kristo. Dahil nakita niya ako sa Facebook page ko at sa YouTube channel ko. Ngayon, buhay na tatay niya. At sobrang lakas na. Ngayon, kahit nabalian man ako ng stick, hindi ko sukat akalain na mababali to. Yung posporo, umiinit at lumalambot. Ibig sabihin, napakalakas na nasa loob ng katawan niya. Kahit alam ko nasa loob ng katawan ng tao, hindi ko yung sinasabi. Gusto ko galing sa boses ng pasyente ko. Kasi kung sinasabi ko yon, para rin ginisa ko ang sarili kong bibig. Gusto kahit nakikita ko, aminin nila. Kaya napapansin nyo, mabusis na nagtatanong ako. Kasi marami na pong pasyente pumunta rito na galing rin po sa mga ibang manggagamot na sinasapian sila, ganyan-ganyan. Hindi naman po pala totoo. Nag-iinarte lang, may galit lang po sa mga, alam niyo na. Sabi ko, ba't hindi umiinit yung posporo at hindi sumasakit? Di wala kang sapi. Itotodo ko ang sakit, ang init nito, maniwala ka sa akin. Mapapasok ka, pero wala kang sapi. Pero pag kinodo ko at hindi ito uminit, ibig sabihin, wala kang sapi. Mamili ka. Itong gusto mo ilagay ko sa daliri mo, sa paa mo, mas masakit ito. Kuya, kaya nyo din po bang basahin ang isang tao? Tama po kayo. Nakakabasa po ako ng isang tao. Pero hindi po palagi. Kasi ayoko po ang pakalaman ng buhay ng isang tao. Kasi bawal po yun. May sarili po sila. Marami na akong pasyente, mga mayayaman, na mga tauhan nila, mismo ako nagsabi, nagtitiwala naman sila, ba't ewan ko bakit po.
nagagawa ng panahon ang tauhan mo. Kanina lang may pumunta ritong pasyente. Yung pasyente niya na hindi ko gusto talaga, hindi ko lang masabi ng diretso, inalis niya na. Pero meron pa ako ibang mga pasyente na sinabi ko yung tauhan mo na nakuha mo, hindi tatagal yan. Gagawa ng pagkakamali. Totoo nga, nangyayari. Minsan may kausap akong pasyente. Nagagamit ko rin po yung mental therapeutic ko sa pakikipaggamot sa pasyente ko. Kaya na-detect ko po yung kung wala po siyang sapi o nagsasapi-sapian lang. Sinasabi ko lang ang totoo. Kung talagang mapilit sila at sinusubukan nila ang Diyos, nagbibigyan ko sila dito sa stick. Siguro naman sa laki nito pag hindi ka pa umaray. Pero magugulat ka, sa laki nito hindi po sila umaray. Ibig sabihin, wala ka sapi. Parehas po kayo ng kaibigan ko. Matagal na po kaming magkaibigan. Manggagamot po siya. Di po siya tumatanggap ng bayad. Believe po ako sa inyo. Wow. Salamat din po. Mas believe ako sa inyo dahil lagi po kayo nanonood sa akin. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Basta sinabi ko lang sa inyo, isipin nyo magkakaibigan lang tayo dito, magkakapatid. Huwag nyo pong isipin na ako isang manggagamot. Katulad nyo lang po akong tao. Kahit dumating man ang panahon na marami na akong gamutin at unti-unting tumataas ang subscriber ko at sa Facebook page ko at marami na po nagpapagamot sa akin, hindi ko itataas ang aking upuan sa ginto o sa bato. Mananatili akong sa sabsaban ako po hanggang sa oras ng aking kamatayan. Bahala na ang Diyos kung aangatin niya ako dahil siya naman may karapatan ng buhay ko. Pantay-pantay po tayo rito. Wala pong mahirap, wala pong manggagamot, wala pong mayaman. Tayo ay magkakapatid sa pag-ibig ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin nito, pananalig ko o prinsipyo. Ang prinsipyo ko ay hindi mababalik. Kung ano po ako dati na pinapakain ng dumi, pinapakain ng sili, pinapakain at hinagupit, pinaplansya, nilulumpo, binabaliktad, nilulunod sa drum, yun pa rin ako. Ganun pa rin ako. Dahil kung hindi sa Diyos, patay na siguro ako. At hindi ko alam kung nasaan ba ako ngayon, nasa impyerno o nasa langit. Malay ko, liban-liban lang ako dito sa lupa. Ang dahil sa Panginoong Nazareno yun. Dahil sa sobrang tiwala ako sa pagdarasal sa Diyos, kahit hindi ko siya nakikita, ni hindi nga ako marunong magdasal. Dahil sa Panginoong Kristo yun. Sa pagmamahal niya sa ating lahat. Pagtitiwala. Kaya nga sinabi ko sa inyo, salamat, may darating na pasyente na naman bukas galing Bulacan. At ito'y sinasaniban daw ng mga engkanto. Gusto ko nga po sanang i-live yun pag nagagamot ako Kaso wala naman po kaming wifi. Medyo malakas po sa data yon pag ganun. O kahit doon sa Facebook page. Kung talagang totoo sinasaniban ng engkanto yun. Sabi ko, kung talagang sinasaniban ng engkanto, dali mo rito. Talagang kung totoo po yun, gustong-gusto ko nga po yun, sinasaniban ng mga engkanto Bakit alam nyo? Yun ang kagustuhan ko kaysa sa mga magkukulang. Kasi po mga engkanto, pag napaamin mo po at nalaman mo pangalan nila, kahit di po mo nalaman at napasuko mo sila, may sarili po silang paninindigan, aayaw na po sila at hindi na babalik. Ang mga magkukulam at mamumbara, matitigas po ulo yun dahil tao sila. Buti pa yung mga masasamang espiritu, pag napasuko mo, ayaw na nila. Pero matagal na labanan. Pero pag natalo mo sila, pag sinabing suko at ayaw ko na, titigilan ko na to, titigilan na nila yun. Hindi po katulad ng mga taong magkukulang, mambabarang, etc. etc. Hindi po sila basta sumusuko. Matigas ang ulo yung katulad natin. Yun lang po yun. Sana po napunta ng mga saan po napunta yung mga engkanto pag namatay. Ang sabi ng engkanto pag namatay po sila, bumupunta po sila sa mundo nila, sa ibang dimension. Hindi po sila namamatay dito sa mundo natin. Dinadala sila ng ano bang tawag doon, nakalimutan ko na Basta't may team po yun. Parang sundong kamatayan yun. Dinadala sila doon sa mundo nila.
at doon po sila nililibing. Hindi sa mundo natin. Pag namatay po sila. Salamat po Sir Andel, pangangaral ninyo at alam ko po na napakabusilak po ng kalooban ninyo at salamat din po sa magiging gabay ko po na maging galing sa inyo, Sir. Huwag kayong mag-alala, Sir. Ito yung makakarating. Basta sinabi ko lang sa inyo, ang bawal. Maging totoo lang po kayo. Sabi nga po na kanina ng pasyente ko na dumating, yung binigyan po yan ng ganyan, malaking bagay at naging swerte yon. Sabi ko, hindi yan ang nagbigay sa'yo ng swerte ko, hindi ang pagdarasal mo sa aking ama at tinulungan ka lang niya. Gabay mo lang siya. Una pa rin ng Diyos. Na umaayos na yung nilagay ko po doon sa personal account ko na ubas, sila po nagbigay niya. Nang dahil sa Panginoon yun. Hindi ako nagbigay niyon at hindi ko pwedeng sabihin ako ang nagbasbas sa inyo, hindi ang aking ama. Pag ginawa ko yun at ang bibig ko, sinabi kong sugo ako ng Diyos, sugo ako ng Panginoon Kristo, ako ang Diyos, niluklok ko sa kasamaan ng aking puso. Bilang instrumento ng Diyos at manggagamot niya, pwede niyo sabihin, iniluklok ako ng Panginoon para maglingkod sa Kanya at maglingkod sa katulad kong tao. Mas magandang salita po yun. Kaysa sasabi mo, ako ay sinugo. Ang sinusugo ang Panginoon Kristo at mga anghel ng Diyos. Pwedeng instrumento, pwedeng isa lamang akong manggagamot ng Panginoon Kristo. Katulad mo lang ako, tao. Kasi pag sinabi mo yon, alam ng Diyos. Ang puso mo ay hindi ka magiging sa kapangyarihan, sakim. Ang ibig sabihin nito, pinababa mo ang sarili mo. Dahil kahit alam mo na kaya mong gamutin yon, dahil hindi mo naman kayang gamutin yon, totoo. Kung tao ka lang na normal, di mo mapapalayas ang masamang espiritu. Yung hindi sa Diyos po yun. Kahit ako, alam ko pong nakikita ko sila at kaya ko silang palisin. Hindi ko mabukas sa aking bibig. Kaya kitang palisin. Natatakot ako. Kasi natutunan ko yan sa sarili kong paraan. Yung binigyan ako ng Diyos na kapangyarihan at inalis niya lahat ng sakit ko sa katawan nang dahil sa Kanya ako'y gumaling. Yung tinanggap kong kapangyarihan niya at sobrang galit pa ng aking puso sa taong nagpalaki sa akin na pinakain ako at ilang beses niya ako pinlansya. Nawala ang galit ng puso ko sa Kanya. Kailanman, hindi ko na siya maalala. Hindi katulad dati, gabi-gabi binabangungot ako ng yung nakaraang buhay ko. Yung natutunan ko sa sarili kong paraan at tinuruan ako ng Diyos na magpatawad. Kailanman hindi na ako binalikan ni Satanas at hindi niya na ako kinutya na huwag ka maniwala sa Diyos mo. Magalit ka dahil pinabayaan niya. Naging payapa ang aking utak ng dahil sa Panginoon. Siya ang dakil at makapangyarihan. Kaya sinabi ko sa sarili ko, susunod ako sa iyo, Ama ko, hanggang saan mo ako kailangan para sa sanlibutan. Kaya naalala ko ang sabsaban kung saan niya ako dinampot. Kung saan niya ako binigyan ng panibagong buhay. Kaya pag may nagsasabi sa akin, Maestro, huwag niyo po kung tatawagin. Kayo ang Maestro ko at ang Panginoon lamang. Kaya sinasabi niyong idol ko, ako, magkakapatid lang po tayo rito. Nang dahil sa inyo. Kayo ang idol ko. Ayoko pong tinatawag ng ganun. Gusto ko simpleng magagamot lang. Napakasimple ko lang po. Masaya na po ako doon. Gusto ko lang po yung paggagamot na mabusisi, matanong man ako. Gusto ko yung pawang katotohanan, nagkatotohanan lang. Gusto ko share lahat ang nakikita ko sa inyo kung totoo, kung sinasaniba ng mga tao sa paggagamot. Yun nga lang po talaga minsan napakahaba ng video kung magtatanong ka ng gusto. Pinipilit kong baguhin ang lahat ng magkukulang pero pag nararamdaman ko sa puso ko na hindi sila magbabago, binibigyan ko sila ng isang mabigat na parusa. Pag nagkamali sila, lahat ng sakit ng ginawa nila ay dadapo sa kanila. At unti-unti na sila kakainin ng kadiliman hanggang magkaroon sila ng matitinding sakit na kitongin o higit pa sa kitongin. Yun na ang kamatayan nila. Sila ang pumili pero mawawala ito kung sila hingi ng kapatawaran sa Diyos. Ang Diyos pa rin ang magpapasya na magpatawad sa kanila. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, masaya na akong instrumento ng Diyos.
Masaya na ako tinatawag na manggagamot. Masaya lang na ako doon. Kahit pangalan ko lang, na Candy. Importante sa akin, nakatulong ako sa kapwa, yun. Kaya kung saan ako dinampot ng Pong Nazareno at pinalakas niya ako sa pananalig at pananampalataya, ganun din ang tinuturo ko sa mga pasyente ko. Huwag lang tayo maging mataas sa ating sarili. Tanggapin natin kung sino tayo, kung tanga at bobo man tayo at hindi nakapag-aral, at kung tayo ay tinatapakan na mas mataas ang utak sa atin, kawaan mo siya. Dahil pagdating ng panahon na ikaw ay mamatay, mas matalino at kabaliktaran, siya ang mas mangmang sa iyo. Sabi nga ng Diyos sa akin, ikaw ay pinulot ko sa sabsaban. Ibig sabihin kasi, yung sabsaban na sinasabi niya, doon naman talaga ako natutulog sa lupa at may karton. Ako ay ikaw. Ibig sabihin yun, dala mo ako upang maggamot sa sanlibutan. Hindi ikaw magagamot kung hindi ako. Sino bang may kasama sa atin? Di ba ang Diyos? Pag sino ang nagsabi na ikaw ay mas matalino pa sa isang tao, ibig sabihin hindi ang Diyos ang dinadala mo. Kung hindi, kasakiman sa kapangyarihan, sa pera, sa katalinuhan. Kaya nga naalala ko yung nakikipagtalastasan sa akin sa Bible. Lahat daw ay alam niya. Sumagot ako, bakit pa mo pa akong pagkaksayanahan ng panahon? Pagtsatsagaan mo bang katulad ko ng isang mangmang at hindi nakapag-aral? Sa katulad mo na marunong ka magbasa at ng Ingles at makapag-intindi at mangaral, dapat mangaral ka sa mga taong mas dukha pa sa akin. Yung hindi na nakakakain o mas mahirap pa sa akin. Huwag mo akong pagkaksayangan ng panahon dahil hindi naman ako mananalo sa iyo. Pero ang aking ama, ayan, hiram mo lang. Basta't masaya lang ako sa paggagamot. Yun lang ang sinabi ko sa kanya. Sinabi ko sa kanya, napakasimple lang, hindi ako galit sa iyo, wala akong karapatan magalit sa iyo. Pero pagpalain ka ng Panginoon Kristo sa katalinuhan ng binigay sa iyo ng aking ama. Mabuhay ka at maging payapang iyong kaluluwa at ganon din sa iyong pamilya. Yun lang ang sinasabi ko sa pasyente ko minsan at hindi na ako nakikipagtalo. Dahil kung makikipagtalo ka sa kanya, wala naman mararating. Matatalo rin naman ako. Dahil matalino siya, tanga at bobo ko. Yun lang yun. Hindi ako pinanganak na matalino kasi nila. Pero pagdating daw ng panahon, sabi ng aking anghel na si Ella, darating ang panahon na ikaw ay magiging matalino sa kamatayan mo. At mabubuhay ka na walang hanggan. Sabi ko, sumalangit nawa o sana nga ay totoo. Pero totoo daw yun. Pero hindi ko na hinihintay yun. Kung mangyari man yun, masaya na ako sa piling ng Diyos sa langit. Kung saan man ako mapupunta. Basta't ginawa ko misyon ko sa lupa para lang mangaral sa tao at maggamot at masabi ko lang ang katotohanan. Ang kulam ay madali lang matitik. Basta't malinis ang isang manggagamot. At pangatlo, yung may nagtatanong pala sa akin, ang paggagamot daw ay kailangan daw po bang kahit nakasando pwede o nakashort? Sa akin bawal. Ewan ko lang po sa iba. At hindi po ako naggagamot sa online na nakahubad o nakasando. Papaluin ako ng aking ama sa langit at hindi ko niya po ako bibigyan ng kakayahan at hindi niya po gagamitin ng pasyente dahil alam ko sa sarili ko at hindi niya po ito bibigyan ng bisa. Bawal po maggamot na nakahubad o nakasando. Pangpabawalang respeto po yon sa ama sa langit. Yun lang po ang sinabi niya sa akin. Mahigpit niya sinabi sa akin yun. Yung may nagtatanong sa akin, hindi ka pwedeng maggamot ng nakasando at nakahubad o nakashort. Galangin mo ang aking katawan. Yun ang sinabi niya sa akin. Kaya tinanda ko lahat ang sinabi niya. Hindi ka ang magagamot sa mga tao kung hindi ako. Tawagin mo ako at darating ako. At iilawan kita. At gagamutin ko ang taong nangangailangan ng tulong ko. At huwag mong itataas ang iyong sarili. Yun lang. Kaya simulang natuto ko maggamot at binigyan niya ng kapangyarihan, sinasabi ko lang sa mga tao, ang nagpagaling sa inyo ang Panginoon at hindi ako kung hindi kayo sa pananampalataya niyo sa aking Ama. Yun lang po at maraming salamat po at magandang gabi sa inyo at bukas ko na lang po i-upload yung video ko at bukas po meron pong gagamatin na totoo daw na maraming engkanto o anumang masasamang espiritu
Haring nawa sana'y totoo po yung taga Bulacan. At sana kung totoo po yun, tignan natin maigi. Kung may pawang katotohanan, katotohanan lamang ang ilalabas natin bukas. Kung totoo man yun, masaya po ako at itataas ko po yung naggamot sa kanya at sasabihin ko sa kanya totoo. Kung gaano siya kalakas, kung engkanto man siya, ewan ko, etc. Kung kinakailangan pagutan siya ng ulo, gagawin ko para mapatahimik ko lang siya at maging payapat ang isip ng isang taong sinasapian niya at magbalik loob to sa Panginoon. At maraming salamat din po sa lahat na nagpagamot kanina ay sila'y binigyan ng pagkakataon ng Panginoon Kristo gumaling. At masaya po ako sa lahat na yun. Hindi po nasayang ang pagpunta nila rito sa amin. At nakarating po sila na maluwalhati at nakabalik po sila sa kanilang tahanan. Mabuhay po kayo sa inyong pamilya at pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at ganoon din po sa mga nanonood sa akin. Maraming salamat din po sa lahat. Mega shoutout muna po tayo. Mega shoutout po tayo sa USA. Sa may lipumanog sa akin yun. 3 po sila. Mega shoutout din po kay Christian, sa ibang bansa rin po, Alaska, taga Japan, Macau, at saka po, ano ba tawag nito? Yung taga Tagugiraw, Tarlac, marami pong nanonood dyan sa akin. At taga Bulacan po, Bulacan, marami rin po dyan nanonood sa akin. Taga Batangas, Cavite, Maynila. At inihintay ko po yung taga Quezon City na taga Maynila rin po at boundary po ng Pasay. Ulitin ko po sa inyo, kung kayo ay ginamot na ni Brother James at kayo ay gumaling at bumalik po kayo sa kanya. Pero kung ayaw niyo po magpagamot at gusto niyo po magpagamot dito, tatanggapin ko kayo. Pero magtutulungan po kaming dalawa. Yun lang po masasabi ko. Humahanga rin po ako sa paggagamot ni Father James. Ay, sorry po, pasensya na. At ganun din po yung pasyente rin po dyan ng taga, ano ba tag nito? Yung malapit sa Caloocan yun eh. Kalimutan ko na yung barrio yun. Kasi yung taga Caloocan po na nagpagamot po kay Strong ba yun? Sa Facebook page. Kung kayo ay hindi po niya mahuli o sinabi niya pong walang sakit, kung talagang wala po kayong sakit, maraming salamat po at magaling rin po siya maggamot. Nakikita ko rin naman po yun. Kung talagang madadampot natin, nagpapasalamat din ako at pangalawa kung magagamot sa iyo. Yun lang po. At yung nagpagamot po doon sa pinakasikat na manggagamot sa YouTube. Kung talagang wala siya masabing mahuli sa inyo at nagbayad po kayo ng halaga, huwag po kayo mag-alala. Pag natapos po lockdown ito, nagpapasalamat din ako na tulungan din po kami. Gagamutin ko pa rin kayo. Kung ayaw niyo pong bumalik sa kanya, kailangan bumalik niyo po kayo doon. Pero kung nakaramdam po kayo talagang walang pagkababago, sabihin niyo po sa kanila. Wala naman po masama yun. Importante po magtulungan dito sa paggagamot. Minsan, hiyangan lang po sa mga gagamot. Parang sa paghihilot din po yan. Yun lang po at maraming salamat at God bless po at hating gabi na po pala sa amin. Ang oras na po pala ay 10:40 ng gabi. Maraming salamat po at mega shot din po sa aking asawa na si Cinda Cableng Cruz na walang sawang nagsusuporta sa akin at nag-aayos ng altar ko at naglilinis ng mga santong pinagbigay ng mga pong at mga nagbigay ng mga pasyente ko. Maraming salamat po sa asawa ko at ganoon din po. Mega shout out sa inyong mga nanonood. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Pasensya na po kayo sa kadaldala natin. At maraming salamat po. Yung hindi po nagtanong, okay lang po yung kung nakinig lang po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa inyong pamilya. Sana itong COVID na ito, na dumating na yung gamot na sinasabi ni Sir Rapi Tulfo, na payagan at nagkaroon na ng permit o anumang lisensya. Sana ito ay makatulong at talagang ito naman daw nakakatulong at sana ito hipuin ng Diyos na pag pumasok sa loob ng katawan natin, para lang daw itong tablet, ay malusaw ng virus. Pero samahan natin ng panalangin at pananampalataya para matapos na po ang COVID-19 sa buong mundo at makapagtrabaho ng ating mga pamilya at maging masaya naman ang araw ng
Pasko sa atin na darating ito. At ganon din sa ating pamilya. At malayo tayo sa lahat ng mga taong masamang iniisip sa atin. Nawa ang Panginoon Kristo at maghari sa kanilang buhay. At ganon din sa pamilya natin. Maging payapa tayo at pag-ibig ang Panginoong Kristo ang maghari sa atin at alisin ang inggit at galit sa ating kapwa. Nawa siya ang maghari at magpakasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa lahat